4.7 IFM. Report! Nauwi sa pagkakaaresto ang isang 45 anyos na lalaki matapos tumakas sa checkpoint at manakit ng 2 pulis sa Barangay Poblasyon, Binalonan, Pangasinan. Ayon sa ulat ng pulisya, pinara ng mga nakaduty na pulis ang suspect bilang bahagi ng kanilang oplansita. Sa halip na huminto, mabilis na pinagtakbo ng lalaki ang kanyang sasakyan upang tumakas. Agad na sinundan ng mga pulis ang suspect na kalaunan ay napahinto rin. Pinagmumura sinagawa nito ang mga otoridad at tinadyakan pa ang isa sa kanila. Dahil sa insidente, agad na inaresto ang suspect at dinala sa presinto kung saan ito kalaunang nahimasmasan. Nasa kustodiya ng Binalonan Police Station ang suspect habang inihahanda ang mga kaukulang kaso laban sa kanya. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.